So, hello, good morning. So, andito po tayo ngayon, no? So, meron po tayong Fortuner na hindi umaandar, no? Issue, biglaan na lang namatay yung unit niya. Tapos, nung niya, nag-restart siya, hindi na gumagana yung unit or nag-interlock yung unit. So, ngayon, nakita namin, ang problema ay nasa shifter ng automatic transmission. So model 2010. So naka-engage siya ng reverse, pero pagdating sa ano niya, handle is naka-park, or sa dashboard na is naka-park. So possible nito is naputol yung kable. Tapos nung nilagay naman sa park, ayun, umandar na. So ngayon, i-correct lang namin yung naging sira nito, at soon i-upload namin yung mga ginagawa. Boy George Travolta Elvis nasa ilalim. Ayun, no? Yun, kaway-kaway. Kaway naman dyan, pre. Uy, yun siya sa ilalim. Sa ilalim si Boy George Travolta Elvis nakahiga. Ay, nga ng ano, flat screw. That's flow was. Yes, Puno sa control ko. ayun, no? Yun, so andyan pa si Boss George. Galing pa ng Gaisano to. Sana na ito. Oh, gasa namin. Yan, binabaklas po namin yung sa transmission side na ano, no, sa ibabaw, kasi titingnan natin yung kable. Dito tayo magpabaklas. Tatanggalin to, buong plastic niyan. Yan. Yun, Boy George sa Bola Elvis. Tapos, Problema. May walay. Yan. Si Boy George Travolta Elvis lang ang sakalam, diba? Toyota Fortuner model 2010. Ayun, bumitaw. Ayaw niyang makipaghawak kamay. Oh, yan lang ang naging problema. So, mechanism. Okay. Engage, oh. Ito bang Dres? Oh, kano. Yun, Master George. Okay. Engine check. Kita sa drive. Dali, ano yung drive? Shift. drive. Okay. Park position. Eco hundreds. At shift na ba? Reverse. Reverse. Neutral. Drive. Drive. Second gear. Hello. Balik. Neutral. Reverse. Park. Okay, so natapos na po natin. So, problema, hindi nag-i-start. Okay. Start na. So, hindi rin to nag-i-engage ng reverse. So, papa-reverse natin sa kanya. Yun. Hop.
Yun o. Yun, gumagana na ang unit. Success.